And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Puro pang-iinsulto pa rin ang natatanggap ko sa pamilya ng partner ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Laylee. At ito ang aking secret file. Few months ago, may nakilala akong lalaki. Nakilala ko siya online. At naging magkaibigan kami. Hindi nagtagal, ay nagkagusto ako sa kanya. Dahil sa kabaitang ipinapakita niya. Gumagala kami kung saan-saan. Nag-uusap ng mga kung ano-anong bagay. Lagi niya akong isinasama sa mga gala niya. Hanggang sa isang araw, sinabi niya sa akin, may gusto rin siya sa akin. Kaya lang, takot siya sa commitment. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako sa kanya. Kung gusto ba talaga niya ako? O baka gusto niya lang ako dahil sa mga naibibigay ko sa kanya. Pero kahit ganoon, ay ipinagpatuloy ko pa rin ang nararamdaman ko sa kanya. Kahit wala kaming label. Sobrang sweet niya sa akin. Nagagawa niya yung mga bagay na pinapangarap ko sa isang lalaki. Kapag gusto kong gumala, one call away lang siya. Habang tumatagal, ay mas lalong lumalalim ang nararamdaman ko para sa kanya. At kahit hindi ko alam kung saan nga ba patungo ang lahat ng ginagawa namin, o kung ano man ang tunay niyang nararamdaman, ay ipinagpatuloy ko pa rin. Hanggang sa may nangyari sa amin. Naulit ito ng naulit. Sabihin nyo ng isa akong martir. Pero ganun lang siguro kapag nagmamahal. Lahat gagawin. Huwag lang maiwan o masaktan. Isa lang din naman akong taong na pupwede ring magkamali. Hanggang sa nag-aral ako sa parehas na eskwelahang pinapasukan niya para lagi ko siyang makasama. Pinakiusapan siya ng kuya ko ng kung pupwede, isabay ako lagi pagpapasok dahil hindi ako marunong bumiyahe mag-isa. Pumayag naman siya dahil sayang rin ang panggas na ibibigay sa kanya. Tumagal ng tumagal.
Then one day, sinabi niya sa akin na gusto na niyang tapusin ang lahat. Dahil ayaw ng nanay niya na mag-girlfriend siya. Para akong nilamon ng lupa sa mga isinambit niyang salita. Sobrang sakit. Dahil lahat naman ginagawa ko para sa kanya. Wala akong isinusumbat na kahit ano sa kanya. Pero hihiwalayan niya na lang ako ng bigla. Ang turing ko sa kanya ay isang partner. At ang tawag ko sa kanya ay partner. Alam kong kahit wala kaming label. Yun ang nararamdaman ko para sa kanya. That time, para akong mag-isa. At sinampal ako ng katotohanang hindi ko siya partner. Umuwi akong lumuluha. Umuwi akong hindi alam kung anong gagawin. Nakiusap ako sa kanya na kung po pwede, wag muna sanang matapos ang hindi pa naman namin nasisimulan. Ayokong matapos ang namamagitan sa amin na hindi pa nagsisimula pero tinatapos na niya. Ang akala ko, tapos na yung sakit na naramdaman ko noon sa ex ko. Akala ko'y hindi ko na ito mararanasan. Pero mali ako. And then kinausap siya ng kuya ko kung anong nangyari. Sinabi niya sa kuya ko na hindi na niya raw kayang tagalan ang ugali ko. Aaminin ko, DJ Rocky. Nangaaway naman talaga ako. Lalo na kung hindi ko nagustuhan ang ginawa niya. Pakiramdam ko, normal lang naman yun sa isang tao. Normal sa isang relasyon. Itinuring ko siyang mahal sa buhay. Kahit hindi ko alam kung ganun nang turing niya sa akin. Sa sobrang pagmamakaawa ko, ibinaba ko na ang pride ko. Para lang maibalik ang dating maayos na pagsasama namin. Pero ang sabi niya lang, tapos na. Tapos na yung amin. Sa pagiging emosyonal ko, kung ano-anong naiisip ko. Naisip kong tapusin ang buhay ko. Pero na-realize ko na baka sisihin siya ng kuya ko kapag nawala ako. O diba? Hanggang sa huli, siya pa rin ang inaalala ko. Then I decided na umuwi ng probinsya para umiwas at makalayo-layo. Then after few days, naramdaman ko na merong kakaiba sa katawan ko. Wala akong pinagsasabihan na kahit sino na ilang linggo na akong delayed. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Gulong-gulo ako. Sinabi ko sa kanya ang kalagayan ko dahil hindi na ako nakapagpigil pa. At ang sagot niya, kailangan daw namin gawan ng paraan. Huwag lang mabuo ang bata sa sinapupunan ko. Na sinang-ayunan ko naman. Kasi alam ko na hindi pa siya ready sa responsibilidad. At alam kong parehas kaming hindi ready sa kung ano man ang mangyari. Wala siyang sense of responsibility. Yun ang nakatatak sa isip ko.
Na-stress ako nun. To the point na napabayaan ko yung sarili ko. Then dinala ako sa ospital. At doon nalaman ng mga kamag-anak ko na buntis ako. Dumating siya. Tinanong siya ng kuya ko kung siya ba ang ama ng bata. At ang sabi niya lang ay, sorry. Pagkatapos noon, nabalitaan ko na sinabi niya na buntis ako sa pamilya niya. Ang pamilya niya ang kumausap sa akin. At nung kinausap ako ng pamilya niya, alam kong hindi nila ako gusto. Yung mga salita nila ay may halong pang-iinsulto. At dahil sa sobrang stress ko, nawala ang baby sa tiyan ko. Nakunan ako. At nang makunan ako, imbes na makarinig ako ng comforting words mula sa mga taong nasa paligid namin, puro masasakit pa na salita ang ibinigay sa akin. Ako pa rin ang sinisisi nilang lahat. Maski ang tatay ng bata, ako ang sinisisi. Wala akong mapagsabihan ng lahat ng sakit na nararamdaman ko. Puro pang iinsulto lang ang natatanggap ko sa pamilya niya. Kaya, eto ako. Napagdesisyon ng umiwas na lang at subukang kalimutan ang lahat. Sa kabila ng lahat ng mga threats na ibinabato sa akin. Kaya lang, hindi ko maiwasang isipin yung sakit ng pangyayari. Nasaktan ako kasi biglang ayaw na niya. Pero mas masakit na mawalan pala ng anak. Yung akala ko magiging responsable siya. Pero hindi. Habang buhay kong dadalhin ang traumang ibinigay nila sa akin. Hindi matatanggal ang sakit na ginawa sa akin ng pamilya niya. Salamat DJ Rocky sa pagbabasa ng aking kwento. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Laylee at ito ang aking secret file.